Ito nagkonyo, nag-alis. Sarapan na. Baik na nagbunga. Marigaga na ako. Baik na ako. Pinagkuta mo. Marigaga. Nakaulit. Nakaulit pa. Mag-alis. Ito na sila sa malayos. Ganito mo sana yung kamay mo ng kano. Nilagyan ko nga. Nilagyan ko kasi wala na naman siguro. Dikit na dyan sa kamay. Naglagaan. Nakatakarnen. Nako. Hindi pa siya kuha ay pang ano yung laglag. Dala mo yan? Dito, ay yung kay Lily ata to. Ayun, dito yung anong hindi ka ayos? Kaigsing anong dalik na tap-tap. Kalau may sasaray ako, nagawin lama na. Kaya ay sa bagay. malay na. Ano ba kaya?
Nay, may isda. Saan nagbabalik yung maglala? Ano ang bibigyan ko sa piraya? Yan guys, lagyan natin ng mainit tubig. May sexy tayong kasama, oh. Ba't ka nagbadan, te? Baka, gumuoy. Nay, Brani minsan ito eh. Ikaw na. basta ka brakay? Nabasa, brani eh. Ayan na, i-grab mo na yung pan mo, sama ka dire. Ano, pwede. Ang pwede. Ang pagigil pa mo, malabit. Yan, lagyan na natin ang sahog. Yan, sarap. Favorite na naman ang tiligaya. Crab.
Mataba naman siguro ito. Ano ko ito? Lagyan na natin yung ano. Lagyan natin yung halo. Dagdagan natin ang gata. Sarap. Biar may bukas ng kuwan. Ano yung kumita? Ano yung kumita? Siguro kasi naman nila. Wala pa lang yung sabi ko nila. Saan? Ano pa pa nang biyernes? Ano yung kumita ko naman? Kayo nakapaaral? Tumala na nila. Nabutan siya. Ang lang ko na ang Diyos. Salamat sa Diyos. Nagkakalabas sa amin. Mangyayas namin ito ng Espiritu. Salamat sa mga Diyos. Salamat sa mga Diyos. Amen. Kain po tayo mga Amen, guys. At ng aming ulam sakto sa panahon. Ay, makapagod na tayo ng kain. Nanagang. Favorite ng Piligaya. Ginataan. Kasi kakapag mo si Daon. Gata. Gata. Kasi ang kasi may inom pa naman niya. Ayun yun naman siya. Talagang positive, negative. Masat na? Hindi naman ito. Ayun na sila. Ayan. Ayan. Sa tudawan, tikot tayo. Tuda. Hindi na kanahan. Ayan. Nabasa atin. Ito, nabasa ko nito. Kamay tayo guys, para masarapan tayo. Sanda pa hindi tayo kumain. Pang-ulam ko yung tulang. Kanan ka? Ano yan? Yan. Kung ulan naman, hindi. Ayun yung pag-ibig. Ayun yung pag-ibig. May naman, wala mang signal dito. Ay, may bagya. Hindi yung pag-ibig. Ayun o. Ako yung magkinggan. Unang kain ko nito. Tapos, hindi naman naman. Tapos, nakain ko nito. Nakaatang-atang yan. Hindi ka kinakain yan. Man naman siya. Saba. Ay, kinang pwede. Hindi kinanay kasi nila. May puso. Yung ganyan na. Yung kinain ko nila yan. Dawat ko no, dawat. Hindi siya. Meron dyan yun. Malaki. Meron kay Tagyo.
Anong bati yan? Okay. Init. Gusto ko rin magkamay. Mainit na. Kaya na magkain ng nakakutsaka ka dito. Tapos malilitan ka. Ito mo yung fry na yan, ha? Magbinukan ko, Tagalog kayo. Kaya hindi ako nila magbinukan. Siya puro na. Hindi mas intindihan nito yung bakal. Kasi ito lang. Yun, shout out nga pala kay Ma'am Susan Molina from Valenzuela. Hello po! Kain po tayo. Kain po tayo. Ayan. Sumabay po kayo sa aming pananghalian. Puno kanina pa kayo kumain. Parang late naman tayo ah. Nakapay ka mo. Nanay ulit namin. Kain na. Nung Alam mo kung kahirap ng ginaluto niya. kasalukuyang nagdadamo kami dyan. Makalimutan talaga namin kung sino mag-akyat. So, baka magsaing. Wala na sa antipasing dito lang. Wala. Kami lang, tatlo. Ilang sangwa namin din gani pa siya. Nakaligtas kami ng antipasing pala ngayon. May maabutan pa rin siya kung sakali. Tubak na lang. Ay, hindi na siya pwede. Yung kabila lang. Ay, kahit na. Baka mamaya ay may pag niya ba? May pwersa niya ba? Kaya lang siya. Hindi na. Pagkakol. Pag-araw. Ipagluto ka rin. Hindi na siya pwedeng mag-akyat ng puno. Shout out pala Speaking kay... sa puno. Jay, ikaw na daw kasi mag-akyat. Sige po, sa sunod po, ako naakyat. Bakit kasi daw anong dahilan mo ba't karaw ka? Sabihin mo na ngayon. Kasi nagkan po ako, nagkaroon ng phobia kasi nung elementary, nahulog ako sa puno ng kay Mito. Kaya pag umakyat ako ng puno, Kaya alam niya na guys nangangatog kung yung tuhod ko. ano yung dahilan niya. Kesa mahulog pa siya, di ba? Dahil problema na naman. At saka kung kasi pag nagkapobya ka na, parang kung na, baski hindi ka malaglag, parang feeling mo malaglag ka. Pero ako nalaglag naman na eh. Ba't di ako nagkapobya? Talaga natulin ka lang. Ako lang. Walang makauwi. Nagpapakasok ko.